Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay magluluto ng herbal cough syrup. Ano po ang mga sangkap nito? Ito po yung mga dahon, mga herbal na kakailanganin natin para sa pagluto ng herbal cough syrup. Una, ito po yung sambong. Ito po yung sambong. Ang sambong po ay isa po itong ang health benefits po nito ay lowering blood pressure, healing UTI, lowering fever at marami pang iba. Pangalawa, itong tanglad. Ang tanglad naman ay boosting our health, preventing infection, relieving pain, lowering cholesterol, etc. Mayroon din po tayong Yerba Buena. Ito po, yung Yerba Buena. Hello! Ito may Yerba Buena. Yung Yerba Buena po ay antiseptic properties, helps in indigestion, keeping up of dental health, cure against headache and nausea. At marami pang iba. Ano po? At meron din po tayong Herba Maria. Ito yung Herba Maria. Ang tawag po nito sa Bisaya, yung iba Hilbas, Herba Maria. Ang health benefits po nito ay good for multiple myoma, nagpapatunaw po yan, and then urine problems, tapos cysts, meron pong fibrocide in uterus and ovaries, etc. Binabasa ko lang po ang mga health benefits dito. And then, meron pong lagundi. Ito po yung lagundi. Dapat ang kasali po dito ay ang eucalyptus leaves. So wala po tayong, hindi ako nakahanap ng eucalyptus leaves dito, kaya ito na lang ang substitute sa eucalyptus, ang lagundi. Nakatulong po ito para mapatigil ang pag-uubong, relieve asthma, and then lower fever due to colds or flu, etc. Meron pong luya ito, luya, chinap ko na po. And then, ang health benefits po naman ng luya ay can reduce the risk of diabetes, relieve pain, pain, and lower the risk of cancer. Yun. At saka, kailangan din po ng isang plangganang sampalok leaves, tamarindo. Ito po. So, ito po ay vitamin C, rich in vitamin C, easing joint pain. And then, meron pong Mariapa sa amin sa Waray. Pero ang tawag dito ay Mayana sa Visayas. Sa mga Bisaya. Ito ay antioxidant, anti-hypertensive, microbial, anti-allergy, treatment of headache. And then, meron pong oregano. Ito po. Kalabo sa amin, sa Waray. Okay, so ano po ang paraan nito? So, lahat po ito ay paghahaluin dyan sa kaldero, dito sa kabila, dito sa aking likod. Ayan, dyan po pagkahalo yung lahat niya. Halimbawa, kung ang taas ng kaldero ay ganyan, kung isasama-samahin itong lahat hanggang dito yung mga herbal, yung tubig naman, halimbawa dito yung umabot yung lahat ng ito, herbal. Yung tubig naman ay lampas hanggang dito. Tapos, pakukuluan yan ng mahigit 1 oras. So, pagkatapos naman yan, ay sasalain, ihiwalay itong mga herbal plants na ito. Tapos, yung isinala, yung tubig, ay gagawin na, yun na ang gagawin na syrup. So, ang proportion po nun, ang ratio po nun is 1:4. Ibig sabihin, 4 na tasang pinaglagaan nito, tsaka hahaluan ng 1 tasang asukal. Yung brown, huwag yung
white kasi yung refined kasi parang iba na rin ang component, ang ano nun, ang pagkagawa. Ano. So, at saka pagkatapos nun, isasalang ulit, doon naman ako. Andun sa kabila, doon sa kawa. Ano, antayin hanggang maging syrup. Okay? So, yun po ang paggawa ng herbal cup syrup. Parang magic medicine na rin ito. Ano? So, wala pang overdosage. So, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw po sa ating lahat. Ito na po ang finished product na ginawa natin. Nung una ipinakita ko sa inyong video tungkol sa paggawa ng herbal cup syrup. Itong isa, iba ang kulay dahil herbal tea ito. Wala pang asukal. So ito namang apat na ito ay nilagyan ng asukal, concentrated, at ito na ang tinatawag na herbal cup syrup. So ganun po ang paggawa ng herbal cup syrup.